Where are you going? Superstore. Superstore. Bel. Where's Mama? Nasaan na sila, Bel? Hello, tomato. Hello, tomato. Magandang gabi po sa lahat, ano? So 9:30 na. Yan, humabol lang kami dito sa Superstore, ano? Magsasara to alas 10. Naisipan kasi ni Joanna mag-pizza. Ayan. So bibili kami ng PC, ng frozen na pizza. Tapos titingin na rin ako ng Hello, flower. tawag dito, Hello, pipino. ribs, ano? Hello, So gusto ko mag-bake ng ribs bukas. Gawa ng bukas snowstorm dito sa Saskatoon. Hindi na namin mahanap ni Isabel si Mama and Joanna. Asa na kaya? Yan, tingin muna tayo, Bel, ng pork ribs. Tingnan natin kung magkano tayo mag-bake bukas. Oh, ito $10. You want this one, Bel? Isang haba. Ito 11. Ito parang mas maganda-ganda. Kaso bibili tayo ng pang-wrap. Oh. Yan. Is it gonna be stuck in my Maybe. 12. Ha? Ha? Is it gonna be stuck in my teeth? No. Tingnan natin kung alin. Ito parang mas maganda to, Bilo. Mas malaki. No? Papa, I don't like taba. No, you don't like taba? You can Palitan natin to. Ito na lang. Would you like taba? Ha? You like taba? You like taba? No. You like taba? No. So, pwede na yan. Tapos, kuha tayo ng pang-wrap. Tapos, may sinid sa akin si Joanna. Ito. So, takto ito. Ito. Kikiam. Manila's Choice. $3.99. No? Baby, oh, this is the map of the Philippines, you know. Wow. It's very hard. Very hard. But fish balls. Tawagan ko lang si Joanna. Sabi ni Joanna, kasi gagawa ng sauce daw si Mama bukas. Dalawa nitong flat. Well, put it here. Oh, ito na lang. Gagawa si Lola ng sauce. Next is Papa, I made a sandwich last year. Opo. I made a sandwich with Lolo. Kagabi kasi yung baon ko sandwich. Tapos bago ako umalis, ginawa ko rin si Mama and Papa. Kumain ka ng sandwich kanina, no, Ben? You ate the sandwich this morning? Yeah. And I eat pipino. Pipino pa? Oh, yes. Kasi may may tomato. Ay, kailangan natin ng bro. Ito. Kailangan natin ito. Kailangan ko ng beef. Kaso, organic pala to. Doon lang tayo sa hindi organic. Pagbababadan ko lang ng ribs. Kuha tayo ng pang-rubs. Let's go. I think this like as well. Ano? Nakarami na? No more. Yes. Mayo na anak, the last one, last one. Last one na? Yeah, Oh, ayan o. No. Manila's Choice. Ano po? I want another one. Okay, Play-Doh? Okay, let's Ikaw go. pipili. Ang mahal na rin ng Play-Doh Big. One piece of Play-Doh, $3. $3. Oh my gosh. Mas maganda talaga sa Dollarama. Iyo. Rib rubs. Para sa ribs. Tadaan! Ayos. Tadaan! Asan yun? Bullseye. Iyo po nga. Ayan. Yan. Yung hinahanap ko. Nene. Ito. 279. Yan ang gusto mo. Yan. Sabi po gusto mong buffalo wings. Iyo. Oh, pwede ka na magko-afford ding pang sarsa ka to. Iyo, paano na lang? Pang buffalo wings kasi
Galing sila ng Costco kanina, maraming biniling chicken wings. Hickory dab. Ito kasi ano eh, ito yung gusto ko. Sanay na ako sa kanya. Sauce na yan. So, yun nga no, bukas may forecast ng snowstorm. Kaya yung mga tao yung naghahabol ng grocery. Magsasara na. Ano, okay na? May pizza? Sabi mo pizza. Ay, pizza pala. O nga pala yun. Pizza. Yun nga pala yung pinunta namin dito, pizza. So, yeah, let's go. Pizza. Yan. Uy, may dalawa na lang. Ito. Tapos, pizza 4. 347 naka-sale. Yan. Ano pa kaya? Yay. 350. Tingnan natin tong pepperoni para kay Isabela eh. No name. Yan. Okay, so yun na muna siguro ano. So, magbayad na tayo. Kasi magsasara na. Nagmamadali na si Joanna. Oh. Yan. 7 AM daw ulit. Okay. So yan. Singa sa trabaho. Chips, hindi ka kuha. Yan lang. May pizza na. Naka-sale, Dad. Nga rin. Daddy, naka-sale. Nga rin. Naka-sale. 3 something. Yun yung sun chips. Say mo. Ako ay mo. Ako ng sun chips. Sarap yan. Parang Nova. Alright, let's go. Bel. Ay, nakadami Isabela. Oh, yes talaga. Magbayad na tayo. The next day. Yan, so at dahil nga snowstorm, si Mama ay nagluluto ng fish balls. Yan. And kikiam. Yung binili namin kagabi sa Superstore. Yan. Na-ready ko na rin ang itong aking ribs. Pork ribs. Yan. So yan ang dinner namin mamaya. Wala na si Papa mo. Sarsa. Papa, show me. Oh, Oh, Ano yan? Kasi nga. Let's try. Rom? Pang Pilipinas. Yung pang tusok-tusok sa sa ano yan? Yung katulad dun sa market. Mga masira mamang ano mo. Isabel, drawing lang. Hindi makalabas, Nobel. Yan, no? Kulang yan, Ma? Luto ka pa, Ma? Yung isa pa siguro bumano, kulang. Mga sila ko, ano ba yan? Uli na baga, Uy. Cornstarch lang yan na po, walang flour. Sarap. Kikiam. Ano yan? Brand yan? Manila's Choice. Ay. Marunong ka man yun? Pero kumari lang. Taga-ukang. Marunong kumain. Sarap. May talagang bulas tog Dad? So sinalang ko na rin yung aking ribs, pork ribs. So, mga 2.5 oras yan. Tapos ibubroil ko, no? Hindi pa na. Si Mama ay nagsalang pa ng isa. ng kikiam. Manila's Choice. Kulang talaga ng 3.99 lang yan sa sa Superstore. Sino nakikita niya? Si Helen? Si Helen. Yeah, si Helen. Sa link. Tapos sakto na Tapos sa... sinend kay Joanna. Oh, pang Pilipinas na. Ha? Sarap. Meron pang isa dyan Isa pa. Kulang yun. Kulang yun. Hindi pa yun. Gelatinous pa yun. Oh, Pero pilit naman i-try. Sabi ni Mama, 2 hours daw pala yung niluluto. Ay, grabe. Try mo. Bawal ang double dipping, ha?
Sabi din nasa pa. Hindi mo nabawasan. Sinam? Ayos. Kulang na lang barbecue stick ha. Social para ano? ito yung pang, Gano'n sa punggod yan. pang tusok sa sa crab meat. No? Pwede na yan. Pwede na yan. Oh. Busog-busog ka pa. Masosyal nga. Yeah. Panaw pa. Sa'yo mo, kaya ka ng yelo. Sarap. Ayos. Sakto yung maanghang yun eh. Oh. Ay, sipok mo. Mura pasal kami natin ng nakulano. Pusit. Pusit. Woo! Annabelle. Yummy? Water. Water. Yung unang batch, ito na lang. Yan. Kaya gumawa ulit si Mama. Dalawang pack lang naman yung binili namin kahapon. Ay, kagabi. Yan. Tama lang. Merienda. Paskas lang tagaluto. Ayan na. Yan, oh, pwede na yan. Ay, wow. Okay na yan. Okay na to. Mamakikyan pa na. Hindi pa naman pinakakan si mama ko. Okay na to. Yan, okay na to. May papahabol pa si Mama sa pangkikiam. Last. Yan. Sarap. Ito yung nabili namin sa sa Walmart Kipal. Maganda daw sabi ni Mama. Yung dalawang batch, wala na. Hinalang. Sakto lang. Si Isabel ayaw na. Shadow. Kikiam gusto niya. Gusto niya ang kikiam. Pilipinas. Tatawang kang basong plastic ba ka? Yeah. Nakakami siya mga ganyan-ganyan no? Sa Pilipinas. Yung Isabel gusto tusok-tusok. mo pang kikiam? Ayos. Yummy. Tapos may nakasalang pa tayong pork ribs dyan. Bakit pa? Sige yun. Baga pa. The next day. Good morning. Yan. So, Friday na po. Tumigil naman yung snowstorm. Yan. So, kahapon, kagabi medyo nag-slow down na. Pero yan Madulas. Ay. Naglinis naman yung city. Yung mga bulldozer nila sa yellow. May nakita ko doon nag-walk na agad ng dog. Doon sa atin. Buti hindi dito. Hindi ko kaya yun. Kahit sobrang lamig, may nagja-jogging, may dog walk. Kawawang aso. Kasi minsan di ba ang aso na ganyan-ganyan kasi ang lamig sa Bakit padding. di ko napansin kung may shoes yung may dog. shoes, minsan may sapatos ang aso eh. Minsan wala, kaya kawawa nakikita mo ang aso. Pero parang happy naman siya. Parang nagtitinikling. Happy naman siyang tingnan. So nandito kami sa 8th Street. May pasok si Joanna, kaya maaga kami. Si Isabel ay tulog na tulog pa. Dito tayo duman sa may Victoria. Yan, sa may tulay ng Victoria. Pagod na naman nung nakaraan, maganda na yung panahon ngayon na naman yan. Walang spring. Yan. Hindi ko pa napapalitan yung wiper na isa. Kaot? Oo. Kasi gawa lang sa yellow, tumitigas. Pero bumili na ako. Hindi ko pa napapalitan. So, kaya lungis. Yung tulay ng Victoria Beach. Ano na yun? Gagaling tayo dito na nakaraan, di ba? Sa The Shop. Diyan yung The Shop. Okay na yung pero hindi na ganito ka ulit ang Saskatoon City. Kamusta kayo sa Regina, Yan nga po, snowstorm ngayon dito sa Saskatoon City, nagsimula kahapon, Thursday. So, yung mga taga Saskatoon City po, ingat-ingat tayo sa pagdadrive. Madulas na naman ang ating kalsada, yan. Siyempre, yung may mga driveway dyan, pinagpala na naman tayo. Yan, tapapunta ako ng MOA kasi siyempre, Biyernes ngayon, bibili ako ng gugulayin. Titingin ako kung anong gulay ang nandun ngayon nila. Gawa ng kami ni Joanna hindi pwede magkarne ngayong Biyernes. So yun po at see you ulit sa mga vlog natin dito sa Saskatoon City. Tingnan natin na nitong weekends kung makapag-vlog tayo dito sa Saskatoon.